Sa aginaldo kong inyong ibibigay. Pasko na naman, kaya kami nga'y narito upang kayong lahat ay aming handugan ng iba't ibang himig na pasko. Maligaya, maligaya, maligayang Pasko sa inyong lahat. Martin, I got shocked. I thought you were upstairs. And suddenly the light turned off. Sige, manig ka tang-tang, uy. Did you get frozen? Yes. Magtiwas tagpagwapa, be. Kana akong gwapa. Makumbana nagkuan pa, nag-anda mo pagkaon. Siya may bahala sa mga tulong to kay nila ka mauana. Asa man to kaniman na. Ginato lang pagka may kapa kay baw na ka. Di mo kayo ka mo make up. Kuha na ni atik-atik ra ni ako ah. Pagkumana to, wala powder bitso na blush on. Iwas at iwas. Diba shiny? Daog na. Lipstick. Ano sa'y tanaw ni mo? YouTube, boy? Okay na. Nagsasabi na tayo'y magsimba, magising at magbangon, tayo'y magsilakad, at masiglang tumuhin ang ating simbahan. Ang kampana'y tuluyan ng gigising upang tayo, lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nagtanda, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Mura mo, wow.